Hi, good morning mga kaibigan. Ngayon po may mag unbox po tayo ng tools o cordless na drill. 12 volts po siya. Ang brand po ng ano natin, ng cordless drill natin ay makita. 12 volts. Galing po sa, sa ano, Shopee. Ang presyo niya po ay 17 1,733. Kasama na po doon ng shipping ang drill po yung kaya ko po binili ay gagamitin ko po sa ating mga DIY pero yun pong pinambili ko ng drill dito ay galing po sa YouTube yung katas po ng YouTube ngayon po ay mag unbox na po tayo bali ang i-unbox nga po pala natin <coughs> ngayon ay dalawa ito yung toolbox ng ano cord, cordless drill natin tapos itong battery na inorder order natin sa Shopee dalawang piraso po to tapos itong Co cordless drill. Titingnan natin kung quality ba siya sa lagang 1,733. O pinapo natin siya. Ang um, mapapansin nyo ito, bukas na medyo ano yung carrier natin, hindi siya ayos magdala. buksan natin ngayon. Pero bago ang lahat yung mga kapigmate, mga kaibigan, handa na natin ang tester natin para sa battery natin kung okay ba yung battery natin saka okay ba yung kasamang battery ng ating drill ito pala mga kaibigan yung presyo para makita nyo yan COD 1733 PHP yan ngayon ay bubuksan na natin siya. titingnan natin ito mga kaibigan kung quality ba ang laman ng box na to oops wow yan na nga mga kaibigan ang laman yan, may ibang natanggal na sa lagayan nila so dito to yan itong na ano dito tapos itong ating charger. Yan. May kita nyo mga kaibigan sa una muna. sa kanan natin to testing. Tingnan muna natin yung mga pre-tools. Kung quality ba. Ito muna. Itong mga, ano nya? Focus, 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 focus. Focus, yan. Medyo, Okay naman siya, may rubberized to mga kaibigan. Okay naman siya. Medyo ano siya. Pwede, sabi na natin sa pre niya. Yan nakahanap din tayo ng magandang lagayan mga kaibigan. Ito sa mga Allen Range niya. Ay, okay din siya mga ka mga kaibigan sa pre tools. Makita niyo focus 'yan. Okay siya sa pre tools pero sabi natin yung pre tools niya yung quality or hindi hindi po siya quality yan to hindi to quality kanyang allen rings pero okay na rin po sa halagang 1733 tapos itong kanyang tester po ng ilaw 12 volts to 12 volts to 240 volts tinesting ko na wala po siya parang design lang to baladiya or tapon lang yan. Tapos dito naman tayo sa ating to. Dito muna tayo sa ating lagari. Medyo to pong lagayan niya. Ano lang to. Medyo mahinang klase to mga kaibigan. Hindi rin magtatagal. Dahil siap prilang, lang, pwede na natin pagtiyagaan Pero masasabi kong hindi siya magandang klase mga kaibigan kung gagamitin niyo. Tapos itong cutter naman medyo may nang klase din mga kaibigan. Nang klase ang cutter natin. Libreng cutter. Tapos dito sa screw medyo okay siya. Kaya lang hindi siya magnetic. Kung may nyo siya, hindi siya magnetic. Ayan. Tapos, ito yung mga kasama niyang screw yan, yan mga kasama niya tapos ito pang drill ito yung pang butas natin ng simento ito ng kahoy kaya ako naman po binili ito para pang ano lang po ito ng kahoy pang gagawin sa DIY po natin itong drill na to tapos ang kasama niya pa ay may plais yan plais niya um, sa quality wala hindi po siya quality long nose hindi rin po katala natin yan kung mapapansin nyo katala kayo ng musga quality wala pa rin po hindi pa rin po siya quality pero dahil free lang pwede na po natin pagtyagan nito okay tapos itong ating meter. Tapos itong ating meter. May kita nyo. Skelet. Ano siya? Transparent na meter. 3 meter lang po ang haba nya. Yan. Isang bagsak lang nito mga kaibigan. Basag na. Wala na. May klase. Yan. ay okay, Paano matilagay ito <laughs> na. Yan, okay na. Tapos, may flashlight. light. Yan. Ito yung light nya. Tapos, ngayon naman po, itong ating drill. Sa drill, masasabi kong drill, ay, drill natin ay yan, masasabi kong drill natin medyo quality siya mga kaibigan ito naka rubber siya rubber to ito rubber yan ito rubber siya rubber lahat to Kita nyo, yan, rubber sya. Ito, plastic. Kung nasa ibabaw nya, plastic. Yan. Ito nya, yan. Tapos ito yung button nya, reverse, saka forward. Yan. Kita nyo. Tapos, ang battery nya po ay ito. Yan. Medyo, nako, kung makikita nyo yung battery mga kaibigan, parang ginamit na ng 10 taon tong battery to ah. Makikita nyo. At dito pa lang, kung makikita nyo yung blung yung kita ko na kung anong klaseng battery to. Ang battery niyang gamit ay 18, 18630 to siguro to. Yung battery sa laptop yan mga kaibigan. Ngayon, tetestingin natin siya kung may karga ba yung battery niya bago natin gamitin ang drill. Kaya sakto po mayroon tayo ditong tester. Ito pong tester na to ay kabibili ko lang. Ang presyo niya ay 460. Yan. Buksan ko lang po. Yan yung ating tester. Adjust po muna natin sa ito 20 24 ano sa DC DC voltage. Lagay muna natin sa 20. Tapos, kung makikita nyo ang battery nito ay 12 volts lion battery 12 volts siya ito po ay 20 volts ang naset natin kasi mas mataas yung 20 volts sa 12 volts Ma mababasa niya po kung anong karga nitong ating battery kung siya ba ay may karga pa wala pag sa, sa pagtitest nga pala mga kaibigan ito yung positive Tingnan niyo mabuti yung positive at negative ito yung negative focus focus yan yan ang negative tapos itong ating tester yung positive dito sa ohms volt tapos itong itim ay sa com yan testing natin na ito positive yan tapos itong negative dito lang sa anong to mga kaibigan pag test nyan ito kung makikita nyo yung gilid na to yan focus yan itong metal na to yan yung negative nya tapos yung metal dito positive nya tapos dito ay ito yung neutral nya. Yan. Binati nag parang ground. Ganun. Yan. Testing natin kung may karga ba ang ating drill. Yan. Ito negative. Tapos positive. Kung mapapansin nyo, 11.41 volt. Ibig sabihin may karga pa. Kasi ang battery natin ay 12 volts. pinakapuno nitong full charge nito ay 12 volts. Dahil ay 11 1141 may karga may karga pa po ang ating battery ngayon naman po yan sa drill naman tayo sorry medyo magalaw ang ating ano yan may kita nyo to mga kaibigan yan ito yung ilalim ng ating drill kung may kita nyo ito kung may kita nyo to ayan. mayroon naman pattern to hindi nyo may susuksok dito kung hindi nyo may sasakto yung pattern kagaya nito yan ito dito to yan, sa so may gilid. Yan. Palsak nyo lang. Then, ready to use na. Isin lang natin camera natin. Yan. Hop. Okay siya mga kaibigan. Okay. Okay siya mga kaibigan. Ngayon, subukan naman natin sa dito ito yung mga free tools natin subukan natin dito sa ayaw ko magbutas ng semento dito na lang sa tornilyo yan ito muna kuha tayo ng isa yan tapos lagay natin dito medyo may kalakasan din siya Nandarin po ito ay 12 volts lang. Ito po yung brand nya. Makita. Makita yung ano niya po, drill nya. Quality po sya, okay po. Okay po sya na bilhin. Ito po yung kanyang 12 volts kung makikita nyo. Focus, focus, focus. Focus ka naman. Yan. 12 volts po sya. Ito po. Kagandahan ito mga kaibigan. Nung binili ko sya, may charge na sya testing naman tayo ng tornilyo ito ay may mga pre tayo ditong tornilyo ayan susubukan natin to ayan. tingnan natin kung okay ba siya ayan dito hanap tayo ng pagpapraktisan Ito pa lang speed nya mga kaibigan. Ito, 1. May kita nyo number 1. 2. Hanggang 2 speed lang yung kanya. Ngayon, testing natin to dito. Sa level 1 muna tayo. Level 1 na drill. Dito sa ating upuan. Okay, focus. Testing natin. Malakas sya. Okay, malakas siya, Malakas. Ngayon naman sa speed to natin, testing in. Ito, speed to natin. Ayan. Then, focus. Okay. Ay. Wait lang ha. Ayan. Okay na. Ito nyo. Hmm. Okay medyo local lang yung screw nila yan pero okay siya tapos ngayon bunutin natin medyo local lang yung screw nila yung kanyang pre na screw local local yung to mga kaibigan tong ano nila mga kasama nila pag naibaon mo to pag naibaon mo to mga kaibigan hindi na siya hindi mo na siya mabubunot ng may ulo pa ito pag naibawon mo to. Yan, focus focus. Focus focus. Yan. Pag na, pag naibaw nyo to, hindi nyo na mabubuno to na may ulo pa. Wala na siya. Kaya ang gagaminada na, nandito. Na, Meron tayo ditong biniling screw. Tok screw na ano, galing to sa DIY, Mr. DIY di, di, ano, DIY na narin na, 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 nabili. Original to kaya itong subukan natin. Ayan, medyo okay-okay to kaysa dun sa nauna. Ngayon, te-testingin natin. Ayan, itong ngatin mga original na screw. Bago natin testingin, pukpukin muna natin siya kasi mahirap, mahirap ibaon 'yan na hindi siya naka hindi siya nakatusok pa. Ayan mga kaibigan na. Okay? Then, ngayon subukan natin number one. Okay? 1 Wow Ayos Ito naman sa speed 2 naman natin Ah speed 2 na pala yung Ay speed 1 nga Ito naman speed 2 naman natin yan Oo. Sobrang bilis Okay na siya mga kaibigan, quality siya. Tapos try natin bunutin. Speed speed 2. Okay. Speed 1 naman tayo. Ayan, testing natin sa speed 1. Hmm. Focus. Okay. Ah, speed 1 pala yung kanina mga kaibigan. Try speed 2. siya. yan mga kaibigan sa drill, walang problema. Napakagandang klase nitong drill na to. 12 volts lang po siya, 12 volts. Makita ang brand. Tapos naman po, ngayon ang susubukan natin ay yung ito, pambutas. Ito yata ang para sa kahoy. yan subukan natin tong para sa kahoy. Pasensya na kay mga kaibigan na medyo makalat pero ngayon sinalpakan na natin ang pangkahoy na drill. Titingnan natin sa kahit itong pang ng drill nila kung okay. Tapo. Hmm. Okay. Tapo dito na lang natin butas. Ay, mga kaibigan na. Okay. Oh. Okay na okay siya. Pwede pwede siya 12 volts. Ah, uh, mga kaibigan, itong pre niya na mga screw ay original. Pwede naman natin siyang magamit talaga ng todo. Hindi natin kailangan bumili ng magandang klase pa kasi maganda na siyang klase. Tapos ito, mga original din siya, mga kaibigan, ito original din. Yan. Kung ano naman to mabis na madali naman bumili nito mga kaibigan. Ah sorry, ito pala ang sa kahoy. Ito pala sa bakal. Ito pala sa kahoy natin. Nagkamali ako mga kaibigan. Ito pala sa kahoy natin. Ito sa kahoy na drill kasi ito ay sa bakal. Ngayon mga kaibigan, ang tetestingin naman natin dito sa drill nito. Ay, battery, na-order in natin sa Lazada rin. Yan, Shopee Express. Ang battery niya ay, wow. Ito po, safe na safe. Nakabalot pa, naka, ano siya, bubble wrap. Yan. May kita niya siya, makita, 12 volts. Yan, focus, focus. Makita, 12 volts, 2AH. Sabihin natin na, 2,000 amperes at ah, 2,000 mega amperes yan ngayon po tapos yung isa ito ay okay na tong isa ah yan, medyo tinesting siguro to may mga gas gas na o gamit na rin to mga kaibigan no oh. yan tapos tong isa yan tong isa Okay siya ang battery power share. Yan. Makita 12 volts 2 AH. Yan po ang ating battery. Na dalawang order natin. Bali ang magiging battery natin ay tatlo na. Tapos ngayon ay susubukan naman po natin dito sa ating drill kung sakto nga ba siya. Hmm. Sa magandang balita, sakto naman po siya at yan, mamaya na natin patakbuhin. Testing muna natin yung boltahe niya kung ang boltahe niya ay okay nga ba. Yan mga kaibigan, yan uli ang ating tester. Check uli natin ang battery capacity nito kung okay pa. Kailangan hindi siya bababa ng 11 kasi pag bumaba siya ng 11, that means lubat lubat ng ating battery. Gaya po kanina, negative, positive po. Diyan po, diyan po tayo magsusukat. At ito negative na handle natin at ito ang positive na handle. Yan, testing na po natin. Siya po ay 11.3 11.30 Okay pa po to, may charge pa po siya At itong isa ay Hop 11, 11.47 Okay pa sila mga kaibigan, may charge pa Ibig sabihin, maganda talagang Okay pa tong battery nila Hindi naman peke or hindi tayo na Gancho o hindi tayo na scam ngayon, testing na natin. Ayan, ayusin lang natin ang camera natin. Ayan, testing na natin siya. Oh, okay. Oh. Okay, yung ating nabiling battery. Testing yun naman natin sa isa. Pagtatanggal mga, kaib mga kaibigan to, pinipindot lang to. Itong dalawang boto na to. Ayan. Tapos hila. Ayan. Tapos, yung isa naman testing natin. Ayan. Okay. Ang subukan naman natin ay yung drill na pangkahoy talaga. Kasi itong drill pa lang ito mga kaibigan, ay pambakal. Pasensya na. Kalta <laughs> natin ng pang... pangbakal. Ay, pangkahoy. Ah. Ito ang ating drill na pangkahoy. Yan. okay na itong ating drill na pangkahoy, testing natin dito yan easy easy mga kaibigan easy easy magbutas ng kahoy mm. Ising-ising lang mga kaibigan yung butas ng kahoy. Ayan. Sa mga gustong bumili ng gantong drill, ilalagay ko na lang po sa description sa baba yung store na nabilhan ko nito. Tapos, kung may mga tanong kayo, pwede po kayo magtanong. O nga po pala, kaya ganitong drill ang binili ko ay ganitong drill ang binili ko ay para sa ating solar. Kung makikita nyo po ang ating solar ay tong aking solar setup. Pa. Ang aking solar setup po medyo magulo. Lagi po talaga magulo ako kasi yun ang gustong gusto ko yung makalat. Yan. Ito po yung aking battery. Tapos itong charge controller ko. Nasa taas naman po yung ating solar panel. Kaya po drill na to ang binili ko. May kita nyo. Kaya itong drill na to ang binili ko kasi 12 volt to. Sana yung battery nun. Kasi 12, 12 volts to mga kaibigan kaya mag focus Ayan. kasi itong battery to ay 12 volts ang setup ko ng aking solar ay 12 volts, hindi ko na kailangang mag charge sa 220 volts at hindi ko na kailangang maki charge, dahil pwede ako mag charge dito sa aking solar panel ok po at ano po, bago pa po dumating to yan, bago pa dumating yung battery ko sa kayong aking itong aking bagong drill ay nakapagawa na po ako dito ng saksakan nito o paglalagay pagcha-chargean. Ito po ang aking nagawa ng saksakan. Kung may kita nyo, itong aking linya, yan. Yan. Ito po ay jack. Ah, focus. Yan. naka siya. Tas ito po kasi, dito po kasi yung charge yung kanyang battery. Yan. Kung mapapansin nyo, yan, dyan ako magcha-charge ng cellphone. Kaya mag-focus. Hop. Focus. Focus. Yan. Yan. Dito magcha-charge. Ito po yung aking connector. Ang ano lang po nito, sa ginawa kong saksakan ng aking drill, ay hindi ko po makikita kung gano na ka dami yung charge Pero, ang pag-charge pagcha ko po nito ay, check ko lang po ng tester. Wait lang po ha. Yan, ha, connect na mga kaibigan. Yan po ang aking charge. Yan, sabi natin kahit walang kuryente dito sa lugar namin, may kita nyo naman mga kaibigan, kahit walang kuryente at wala nang mainit ngayon dito sa amin, yan, solar lang ang aming gamit. Solar setup lang mga kaibigan. Magagamit pa rin ako ng tools, lalo na 12 volts. Yan, ilaw namin. Yan. Kaya po, yun po ang purpose ko sa pagbili nitong drill. Kung may nagtatanong po na meron namang drill na mas, ma mas maganda dito, na mas malaki, na hindi nagkakalayo ng presyo, bakit hindi yun ang binili ko? Kasi, ang drill po mayro pong 12 volts 24 volts at 48 volts mayro pang 66 volts pero hindi ko po yung kaya kasi ang setup ko lang ay 12 volts kaya ito lang bin nakayanan ko 12 volts pero yung quality niya sabi natin gamit niya hindi naman po nagkakalayo kaya okay lang po so hanggang dito na lang po maraming salamat itong ito nga po pala ulit si Jan Jerry Alto